Ang Ministeryo ng Pagpapagaling Kabanata 36 Panganib ng Sapantahang Kaalaman Ang isa sa mga pinakamatinding kasamaang kaakibat ng paghahanap ng kaalaman, ang pagsisiyasat ng siyensya, ay ang pagnanais na itaas ang pangatuwiran ng taong higit sa tunay na halaga at tamang saklaw nito. Maraming nagtatangkang hatulan ang lumikha at ang kanyang mga gawa sa pamamagitan ng kanilang hindi sakdal na kaalaman sa siyensya. Sinusubukan nilang matukoy ang likas na katangian at mga karapatan ng Diyos at magpakasawa sa mga haka-hakang teorya tungkol sa walang hanggan. Ang mga nakikibahagi sa linyang ito ng pag-aaral ay tumatahak sa bagay na ipinagbabawal. Ang kanilang pananaliksik ay hindi magbubunga ng mahalagang mga resulta at maaring malagay lang sa peligro ang kaluluwa. Ang ating mga unang magulang ay nadala sa kasalanan sa pamamagitan ng pagpapatibay ng pagnanasa ng kaalamang pinigilan ng Diyos sa kanila. Sa paghangad na makamit ang kaalamang ito, winala nila ang lahat na nagkakahalagang mayroon sila. Kung hindi kailanman ginalaw ni Adan at Eva ang ipinagbabawal na punong kahoy, ibibigay sa kanila ng Diyos ang kaalaman. Kaalaman na kung saan walang pamamalagi sa kasalanan kalamang magdadala sa kanila nung walang hanggang kagalakan. Ang lahat ng kanilang natamo sa pamamagitan ng pakikinig sa manunukso ay tanging pakikipisa ng kasalanan at ng mga resulta nito. Sa pamamagitan ng kanilang pagsuway, ang sangkatauhan ay nakahiwalay sa Diyos at nahiwalay ang mundo sa langit. Ang aral ay para sa atin, ang patlang kung saan pinamumunuan ni Satanas ang ating mga unang magulang ay pareho sa kung saan siya umaakit sa mga tao ngayon. Binabahan niya ang mundo ng mga nakalulugod na katang isip. Sa pamamagitan ng bawat aparatong hawak niya, tinutokso niya ang mga taong magsapantaha tungkol sa Diyos. Sa ganito niya pinipigilan ang mga ito na makamit ang kaalamang sa Diyos na walang iba kundi ang kaligtasan. Mga teoryang pantestiko ngayon ay pumapasok sa mga institusyong pang-edukasyon at sa mga iglesia sa lahat ng dako ng mga katangiang pang-espiritual na nagpapabagabag sa pananampalataya sa Diyos at sa Kanyang salita. Ang teoryang isang kakanyahan ang Diyos na sumasaklaw sa lahat ng kalikasan ay tinanggap ng maraming nagsasabing naniniwala sa mga banal na kasulatan. Ngunit, gaano man kaganda ang damit, ang teoryang ito ay pinakamapanganib napanlilinlang. Minamali nito ang pagkakilala sa Diyos at binibigyang kahihiyan ang kanyang kadakilaan at kamahalan. At ito ay hindi lang nanlilinlang, kundi nagdadala rin ng kapalaluan. Elemento nito ang kadiliman, sensualidad ang saklaw nito. Ang resulta ng pagtanggap dito ay ang paghiwalay sa Diyos at sa nahulog na likas ng tao nangangahulugan ito ng pagkawasak. Hindi natural ang ating kalagayan dahil sa kasalanan, kaya ang kapangyarihang magpapanumbalik sa atin ay dapat na sobrenatural. Kung hindi, wala itong halaga. Mayroon lang isang kapangyarihang maaaring makagapi sa hawak ng kasamaan sa mga puso ng tao, at iyon ang kapangyarihan ng Diyos kay Heso Kristo. Sa pamamagitan lang ng dugo ng ipinako ay magkakaroon ng paglilinis sa kasalanan. Ang kanyang biyaya lang ang makapagpapagana sa ating pigilan at malupig ang mga hilig ng ating pagkahulog. Ang mga teoryang malaespiritista patungkol sa Diyos ay walang epekto sa kanyang biyaya. Kung ang Diyos ay isang kakanyahan lang na sumasaklaw sa lahat ng kalikasan, siya ay nasa lahat ng tao. At upang makamit ang kabanalan, ang tao ay dapat lang magkaroon ng kapangyarihan sa loob niya. Ang mga teoryang ito na sinundan ng kanilang logikal na konklusyon ay naapektuhan ang buong kristyanong ekonomiya. Tinatanggal ng mga ito ang pangangailangan ng pagbabayad sala at ginagawang tao ang kanyang sariling tagapagligtas. Ang mga teoryang ito tungkol sa Diyos ay walang epekto at ang mga tumatanggap sa kanila ay nasa malaking panganib na may akay na tingnan ang buong Biblia bilang katang-isip. Maari pa rin nilang ituring ang kabutihan na mas mahusay kaysa bisyo. Ngunit ang pagtanggal sa Diyos mula sa kanyang nararapat na posisyon ng pamamahala, inilalagay nila ang kanilang pag-asa sa kapangyarihan ng taong walang halaga. Ang hindi nag-iingat na tao ay walang tunay na kapangyarihan upang labanan at lampasan ang kasamaan. Ang mga panlaban ng kaluluwa ay nasira. Ang tao ay walang hadlang laban sa kasalanan. Kapag sa sandaling ang mga pagpigil ng salita ng Diyos at ang kanyang espiritu ay tinanggihan, hindi natin nalalaman kung anong kalaliman ang maaaring pagkalubugan. Bawat salita ng Diyos ay subok na totoo. Siya ay sa kanila na kumakanlong sa kanya. Huwag kang magdagdag sa kanyang mga salita. Baka sawayin ka niya at masumpungang sinungaling ka. Ang masamay na bibitag sa sarili niyang kasamaan at siya ay nauhuli sa mga tali ng kanyang kasalanan. Kawikaan Kapitulo 30, Versikulo 5 at 6 at Kapitulo 5, Versikulo 22 Pagsisiyasat sa Banal na Mga Hiwaga Ang mga bagay na lihim ay para sa Panginoon nating Diyos, ngunit ang mga bagay na hayag ay para sa atin at sa ating mga anak magpakailanman. Deuteronomio Kapitulo 20, siyam, Versikulo 20 siyam. Ang paghahayag ng kanyang sarili na ibinigay ng Diyos sa kanyang salita ay upang ating pag-aralan, maari tong hangaring maunawaan. Ngunit hindi tayo dapat lumampas dito. Ang pinakamataas na talino ay maaaring maglaan ng sarili hanggang sa mapagod ito sa mga haka-haka tungkol sa likas na katangian ng Diyos, ngunit walang magiging bunga ang pagsisikap. Ang problema ito ay hindi ibinigay sa atin upang lutasin. Walang pag-iisip ng tao ang makaiintindi sa Diyos. Walang dapat magpakasawa sa haka-haka tungkol sa kanyang kalikasan. Dito ang katahimikan ay ang pagsasalita. Ang pinakamarunong sa lahat ay higit sa anumang talakayan. Nang inilatag ang panukala ng kaligtasan, kahit ang mga anghel ay hindi pinahihintulutang ibahagi ang mga usapan sa pagitan ng ama at ng anak at hindi dapat makialam ang mga tao sa mga lihim ng kataas-taasan. Tayo ay mga ignorante sa Diyos tulad na mga maliliit na bata, ngunit bilang mga maliliit na bata, maaari natin siyang mahalin at sundin. Sa halip na magsiyasa tungkol sa kanyang kalikasan o sa kanyang mga karapatan, makinig na lang tayo sa kanyang sinalita. Matatagpuan mo ba ang malalalim na bagay ng Diyos? Matatagpuan mo ba ang hangganan na makapangyarihan sa lahat? Ito ay mataas kaysa langit. Anong iyong magagawa? malalalim kaysa sheol anong iyong malalaman ang sukat nito ay mas mahaba kaysa lupa at mas malawak kaysa dagat ngunit saan matatagpuan ang karunungan at saan ang kinaroroonan ng kaunawaan hindi nalalaman ng tao ang daan patungo roon at hindi nasusumpungan sa lupain ng mga buhay sinasabi ng kalaliman wala sa akin at sinasabi ng dagat hindi ko kapiling hindi ito mabibili ng ginto ni matitimbangan man ng pilak bilang halaga nito, hindi mahalagahan ng ginto ng ofir, na mahalagang onyx o ng zafiro. Ginto at salamin dito ay hindi maipapantay, ni may pagpapalit man sa mga hiyas ng gintong dalisay. Hindi ba banggitin ang tungkol sa koral o sa kristal, higit kay sa mga perlas ang halaga ng karunungan. Ang topasyo ng Etopia doon ay hindi maipapantay, ni mahalagahan man sa gintong lantay saan nang gagaling kung gayon ang karunungan at saan ang kinaroroonan ng kaunawaan. Ang abadon at kamatayan ay nagsasabi, narinig ng aming mga tainga ang bulung-bulungan tungkol doon. Naunawaan ng Diyos ang daan patungo roon, at nalalaman niya ang kinaroroonan niyon. Sapagkat tumitingin siya hanggang sa mga dulo ng daigdig at nakikita niya ang lahat ng bagay sa silong ng langit. Nang siya'y gumawa ng utos para sa ulan, at para sa kidlat ng kulog ay ang kanyang daan na magkagayoy nakita niya ito at inihayag ito'y kanyang itinatag at siniyasat. At sa tao ay sinabi niya, Narito, ang takot sa Panginoon ay siyang karunungan at ang paghiwalay sa kasamaan ay kaunawaan. Hob Kapitulo 11, Versikulo 7 hanggang Siyam at Kapitulo 28, Versikulo 12 hanggang 28. Hindi sa pamamagitan ng pagsisiyasat ng mga sulok ng lupa o walang kabuluhang pagsisikap na maarok ang mga hiwaga ng persona ng Diyos ay natatagpuan ang karunungan. Sa halip, masusumpungan ito sa mapagkumbabang pagtanggap ng paghahayag na ikinalulugod Niyang ibigay at sa pagtalima ng buhay sa Kanyang kalooban. Ang pinakamatatalinong tao ay hindi makauunawa sa mga hiwaga ni Jehova na ipinahayag sa kalikasan. Ang banal na inspirasyon ay nagtatanong ng maraming mga katanungang hindi masasagot ng pinakamasikap na nag-aaral. Hindi natin masasagot ang mga tanong na ito, kundi upang tawagin ang ating pansin sa malalalim na mga hiwaga ng Diyos at ituro sa atin na limitado ang ating karunungan. Na sa palibot ng ating pang-araw-araw na buhay, maraming mga bagay na lampas sa pangunawa na mga limitadong nilalang. Ang mga taong walang pag-aalinlangan ay tumangging maniwala sa Diyos sapagkat hindi nila maiintindihan ang walang katapusang kapangyarihan kung saan ipinahayag niya ang kanyang sarili. Ngunit ang Diyos ay dapat kilalanin ng marami mula sa kung ano ang hindi niya ipinahayag sa kanyang sarili, tulad ng kung saan bukas para sa ating limitadong pangunawa. Kapwa sa banal na kapahayagan at kalikasan, Ibinigay ng Diyos ang mga hiwaga upang pangunahan ang ating pananampalataya. Ganito ang dapat. Maari tayong maghanap, magtanong ng patuloy, mag-aral, subalit hindi pa rin natin matatarok ang kawalang hanggan. Sino ang tumakal ng tubig sa palad ng kanyang kamay at sumukat sa langit ng sa pamamagitan ng dangkal at nagsilid ng alabok ng lupa sa isang takal at tumimbang ng mga bundok sa mga timpangan at ng mga burol sa timbangan? Sinong pumatnubay sa Espiritu ng Panginoon o bilang kanyang tagapayo ay nagturo sa kanya? Masdan mo, ang mga bansa ay parang isang patak ng tubig sa timba. Itinuturing na parang alabok sa timbangan. Masdan mo, kanyang itinataas ang mga pulo na parang pinong alabok. Ang Lebanon ay hindi sapat upang maging panggatong ni ang mga hayop niyon ay sapat na handog na sinusunog. Lahat ng mga bansa ay parang walang anuman sa harap niya. Kanyang itinuring ang mga ito na mas kulang pa sa wala at walang laman. Kanino nga ninyo itutulad ng Diyos? O anong wangis ang hahambing ninyo sa kanya? Hindi ba ninyo nalaman? Hindi ba ninyo narinig? Hindi ba sinabi sa inyo mula ng una? Hindi ba ninyo naunawaan bago pa inilagay ang mga pundasyon ng lupa? Siya ang nakaupo sa balantok ng lupa at ang mga naninirahan doon, ay parang mga balang, siyang naglaladlad ng langit na parang tabing at inilaladlad ang mga iyon na parang tolda upang tirahan. Kanino nga ninyo ako itutulad, sabi ng banal. Itingin ninyo ang inyong mga mata sa itaas at tingnan ninyo kung sinong lumikha ng mga ito. Siya na naglalabas ng kanilang hukbo ayon sa bilang. Tinatawag niya sila ayon sa pangalan, sa pamamagitan ng kadakilaan ng kanyang kapangyarihan at dahil sa siya'y malakas sa kapangyarihan ay walang nagkukulang. Bakit sinasabi mo, O Jacob, at sinasalita mo, O Israel, ang daan ko ay lingid sa Panginoon, at nilalagpasa ng aking Diyos ang kahatulan ko? Hindi mo ba nalaman? Hindi mo ba narinig? Ang Panginoon ang walang hanggang Diyos, ang lumikha ng mga dulo ng lupa. Hindi siya nanghihina o napapagod man. Walang makatatarok ng kanyang kaunawaan. Isiyas Kapitulo 4 na po, versikulo 12 hanggang 28. Mula sa mga representasyon na ibinigay ng banal na espiritu hanggang sa kanyang mga propeta, alamin natin ang kadakilaan ng ating Diyos. Sinulat ni Propetang Isiyas, Noong taong mamamatay si Haring Uzias, ay nakita ko ang Panginoon na nakaupo sa isang tronong matayog at mataas, at napuno ang templo ng laylayan ng kanyang damit. Sa itaas niya ay nakatayo ang mga serafin. Bawat isa ay may anim na pakpak, may dalawang nakatakip sa kanyang mukha, may dalawa na nakatakip sa kanyang mga paa, at may dalawa na naglilipad sa kanya. At tinawag ng isa ang isa at sinabi, Banal, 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 ang Panginoon ng mga hukbo. Nang buong lupa ay puno ng kanyang kalwalhatian. At ang mga pundasyon ng mga pintuan ay nayanig sa tinig ng sumisigaw at ang bahay ay napuno ng usok. Nang magkagayoy sinabi ko, kahabag-habag ako, ako'y napahamak sapagkat ako'y lalaking may maruruming labi at ako'y naninirahan sa gitna ng bayan na may maruruming labi sapagkat nakita ng aking mga mata ang hari, ang Panginoon ng mga hukbo. Nang magkagayoy lumipad papalapit sa akin ang isa sa mga serafin na may baga sa kanyang kamay na kanyang kinuha ng mga sipit mula sa dambana, inilapat niya ito sa aking bibig at nagsabi, ngayong lumapat ito sa iyong mga labi, ang iyong kasamaan ay naalis na, at ang iyong kasalanan ay pinatawad na. Esiyas Kapitulo 6 Versikulo 1 Hanggang 7 Walang gaya mo, o Panginoon, ikaw ay dakila, at ang iyong pangalan ay dakila sa kapangyarihan. Sinong hindi matatakot sa iyo, o Hari ng mga bansa? O Panginoon, siniyasat mo ako at nakilala mo ako iyong nalalaman kapag ako'y umuupo at kapag ako'y tumatayo. Nababatid mo ang aking pag-iisip mula sa malayo. Iyong sinisiyasat ang aking landas at ang paghiga ko at ang lahat kong mga lakad ay nalalaman mo. Bago pa man magkaroon ng salita sa dila ko o Panginoon, lahat ng iyon ay alam mo. Iyong pinaligiran ako sa likuran at sa harapan at ipinatong mo sa akin ang iyong kamay ang gayong kaalaman ay lubhang kahangahanga para sa akin. Ito ay matayog, hindi ko kayang abutin. Hermias Kapitulo 10, Versikulo 6 at 7 At Awit Kapitulo 130, Siyam, Versikulo 1 hanggang 6 Dakila ang ating Panginoon at sa kapangyarihan ay sagana, hindi masukat ang kanyang unawa. Awit Kapitulo 147, Versikulo 5 sapagkat ang mga lakad ng tao ay nasa harap ng mga mata ng Panginoon at kanyang sinisiyasat ang lahat niyang mga landas. Kawikaan Kapitulo 5, Versikulo 21 Siya ang nagahayag ng malalalim at mahihiwagang bagay, kanyang nalalaman kung ano ang nasa kadiliman, at ang liwanag ay naninirahan sa kanya. Daniel Kapitulo 2, Versikulo 22 sabi ng Panginoon na nagpakilala ng mga bagay na ito mula ng una, sapagkat sino ang nakakaalam ng pag-iisip ng Panginoon o sino ang kanyang naging tagapayo o sino ang nakapagbigay na sa kanya at siya ay mababayaran, sapagkat mula sa kanya at sa pamamagitan niya at para sa kanya ang lahat ng mga bagay, sumakanya na wa ang kalwalhatian magpakailanman. Gawa Kapitulo 15, Versikulo 18, at Roma kapitulo labing isa, versikulo tatlumput-apat hanggang tatlumput-anim. Sa haring walang hanggan, walang kamatayan, di nakikita. Siyalang ang walang kamatayan at naninirahan sa liwanag na di malapitan, na hindi nakita ng sinumang tao o makikita man. Sumakanya nawa ang karangalan at pagkaharing walang hanggan. Unang Timoteo kapitulo isa, versikulo labing pito. Kapitulo 6, versikulo 16. Hindi ba kayo tatakutin ng kanyang kamahalan at ang sindak sa kanya ay sa inyo? Hindi ba ang Diyos ay nasa itaas ng kalangitan? Masdan mo ang pinakamataas na mga bituin, sila'y napakaringal. Ang kanya bang mga hukbo ay may bilang? Ang kanyang liwanag ay kanino hindi sumisilang? Gumagawa siya ng mga dakilang bagay na hindi natin mauunawaan, sapagkat sinasabi niya sa niebe, sa lupa ikaw ay bumagsak, at sa ambon at sa ulan, kayo ay lumakas. Ang kamay ng bawat tao ay tinatatakan niya upang malaman ng lahat ng mga tao ang kanyang gawa. Pinangangalat ng mga ulap ang kanyang kidlat, sila'y umiikot sa pamamagitan ng kanyang patubay upang ang lahat na iutos niya sa kanila ay kanilang magampanan. Sa ibabaw ng natatahan ng sanlibutan, maging sa saway o para sa kanyang lupa, o dahil sa pag iyon ay pinangyayari niya. Dinggin mo ito, tumigil ka at bulayin mo ang kahangahangang mga gawa ng Diyos. Alam mo ba kung paano sila inuutusan ng Diyos at pinasisikat ang kidlat ng kanyang ulap? Alam mo ba ang mga pagtitimbang sa mga ulap ang mga kahangahangang gawa niya na sa kaalaman ay ganap? Mailalatag mo ba na gaya niya ang himpapawid na sintigas ng isang hinulmang salamin? Ituro mo sa amin kung anong sa kanya'y aming sasabihin dahil sa dilim ay hindi namin maaayos ang aming usapin at ngayo'y hindi makatingin ang mga tao sa liwanag kapag maliwanag ang kalangitan kapag ang hangin ay nakaraan at ang mga iyon ay pinaram mula sa hilaga ay nagmumula ang ginintuang karilagan ang Diyos ay nadaramtan ng kakilakilabot na kadakilaan ang makapangyarihan sa lahat hindi natin siya matatagpuan Siya'y dakila sa kapangyarihan at katarungan at hindi niya susuwayin ang saganang katuwiran, kaya't kinatatakutan siya ng mga tao. Sino ang gaya ng Panginoon nating Diyos na nakaupo sa itaas, na nagpapakababang tumitingin sa kalangitan at sa lupa? Ang kanyang daan ay sa ipo-ipo at sa bagyo, at ang mga ulap ay siyang alabok ng kanyang mga paa. Dakila ang Panginoon at sa papuri lubhang karapat-dapat at ang kanyang kadakilaan ay hindi masukat. Ipagmamalaki ng isang salinlahi sa kasunod nito ang iyong mga gawa. At ipahahayag ang iyong mga gawang dakila sa maluwalhating kaningningan ng iyong karangalan at sa iyong kahangahangang mga gawa, ako'y magbubulay-bulay. Ipahahayag ng mga tao ang kapangyarihan ng iyong kakilakilabot na mga gawa. At akin namang ipahahayag ang iyong kadakilaan. Kanilang sabik na sasambitin ang alaala ng iyong masaganang kabutihan at isisigaw ng malakas ang iyong katuwiran. Lahat mong mga gawa o Panginoon ay magpapasalamat sa iyo at pupurihin ka ng lahat ng mga banal mo. Sasabihin nila ang kalwalhatian ng iyong kaharian at ibabalita ang iyong kapangyarihan upang ipabatid sa mga anak ng mga tao ang iyong mga gawang makapangyarihan at ang maluwalhating kaningningan ng iyong kaharian. Ang kaharian mo'y walang hanggang kaharian. Ang aking bibig ay magsasalita ng papuri sa Panginoon at pupurihin ng lahat ng laman ang kanyang banal na pangalan magpakailanman. Hob Kapitulo 13, Versikulo isa at Kapitulo 22, Versikulo 12 at Kapitulo 25, Versikulo 3, Kapitulo 37, Versikulo 5 hanggang 24. At awit kapitulo isang daan at bersikulo at anim. Nahum kapitulo isa bersikulo tatlo. At awit kapitulo isang daan at apat na bersikulo tatlo hanggang 21. isa. Habang natututo tayo ng higit kung ano ang Dios at kung ano tayo mismo sa kanyang paningin, tayo ay mga takot at manginig sa harap niya. Hayaan ang mga tao sa ngayon na magbigay babala mula sa kapalaran ng mga noong unang panahon ay pinagpalagay na magpalaya kasama ng sinabi ng Diyos na banal. Nang subuking buksan ng mga Israelita ang arka sa pagbabalik nito mula sa lupain ng mga Filisteo, ang kanilang kapangahasan ay pawang pinarusahan. Muli isaalang-alang ang paghatol sa naganap kay Uza, tulad ng sa pagahari ni David, dinala ang arka sa Jerusalem iniunat ni Uza ang kanyang kamay upang mapanatili itong matatag. Para sa pagpalagay na hawakan ang simbolo ng presensya ng Diyos, siya ay dinapuan ng dagli ang dagliang kamatayan. Sa nagniningas na dawag ng si Moises na hindi nakikilala ang Diyos ay tumalikod upang makita ang kahangahangang paningin, ibinigay ang utos. Huwag kang lumapit dito, hubarin mo ang mga sandalyas sa iyong mga paa, sapagkat ang dakong iyong kinatatayuan ay banal na lupa. Si Moises ay nagtakip ng kanyang mukha sapagkat siya ay natakot na tumingin sa Diyos. Eksodo Kapitulo Tatlo Versikulo 5 at 6 Umalis si Jacob sa Berseba at pumunta sa Haran. Dumating siya sa isang lugar at nagpalipas ng magdamag doon sapagkat lumubog na ang araw. Kumuha siya ng isa sa mga bato sa lugar na iyon at inilagay sa kanyang ulunan. At nahiga roon upang matulog. Siya ay nanaginip na may isang hagdan na nakalagay sa lupa na ang dulo ay umaabot sa langit at ang mga anghel ng Diyos ay nagmamanhik-manaog doon. At ang Panginoon ay tumayo sa tabi niya at nagsabi, "Ako ang Panginoon, ang Diyos ni Abraham na iyong ama at ang Diyos ni Isaac. Ang lupang kinahihigaan mo ay ibibigay ko sa iyo at sa iyong binhi. Ako'y kasama mo at iingatan kita saan ka man pumunta." at ibabalik kita sa lupaing ito sapagkat hindi kita iiwan hanggang hindi ko nagagawa ang ipinangako ko sa iyo. Nagising si Jacob sa kanyang panaginip at sinabi, Tunay na ang Panginoon ay nasa lugar na ito at hindi ko iyon nalalaman. Siya'y natakot at kanyang sinabi, Kakilakilabot ang lugar na ito. Ito'y walang iba kundi ang bahay ng Diyos at ito ang pintuan ng langit. Henesis Kapitulo Dalwamputwalo Versikulo 10 Hanggang Labing Pito Sa santuaryo ng tabernakulo, ng ilang at ng templo na siyang mga sagisag ng tahanan ng Diyos, ang isang kwarto ay sagrado sa kanyang presensya. Ang tabing na may palamuting mga kerubin sa pasukan nito ay hindi iaangat minuman maliban sa isa. Ang pagangat ng tabing na iyon at paghimasok na hindi nakukuha sa sagradong misteryo ng pinakabanan na lugar ay ang kamatayan. Sa santuaryo ng tabernakulo, ng ilang at ng templo na siyang mga sagisag ng tahanan ng Diyos, ang isang kuwarto ay sagrado sa kanyang presensya. Ang tabing na may palamuting mga kerubin sa pasukan nito ay hindi iaangat ninuman maliban sa isa. Ang pagangat ng tabing na iyon at paghihimasok na hindi nakukuha sa sagradong misteryo ng pinakabanan na lugar ay ang kamatayan sapagkat sa itaas ng luklukan ng awa ay nanahan ang kalwalhatian ng pinakabanal, kalwalhatiang hindi maaaring tingnan at mabuhay ng sinuman. Sa isang araw ng taon na itinalaga para sa ministeryo sa kabanal-banalang dako, ang punong saserdote ay pumapasok sa presensya ng Diyos ng may panginginig, habang ang mga ulap ng insenso ay nagtakip ng kalwalhatian mula sa kanyang paningin. Sa buong mga bulwagan ng templo, ang bawat tunog ay pumayapa. Walang mga saserdote ang naglingkod sa mga altar. Ang tagatanggap ng mga sumasamba, nakayuko, tahimik, ipinakikiusap ang kanilang mga petisyon para sa kahabagan ng Diyos. Ang mga bagay na ito ay nangyari sa kanila bilang halimbawa at nasulat bilang pangaral sa atin na dinatnan ng katapusan ng mga panahon. Unang Korinto Kapitulo 10, Versikulo Isa Ngunit ang Panginoon ay nasa kanyang templong banal, tumahimik ang buong lupa sa harapan niya. Ang Panginoon ay naghahari, manginig ang taong bayan, siyang nakaupo sa mga kerubin, mayanig ang lupa. Ang Panginoon ay dakila sa Zion, siya ay higit na mataas sa lahat ng mga bayan, purihin nila ang iyong dakila at kakilakilabot na pangalan, siya ay banal. Ang Panginoon ay nasa kanyang banal na templo. Ang trono ng Panginoon ay nasa langit. Ang kanyang mga mata ay nagmamasid. Ang mga talukap ng kanyang mata ay sumusubok sa mga anak ng mga tao. Nasiya'y tumungo mula sa kanyang banal na kaitaasan at tumingin ang Panginoon sa lupa mula sa kalangitan. Mula sa kanyang dakong tahanan ay nakatingin siya sa lahat ng naninirahan sa lupa. Siya na nasa mga puso nilang lahat ay humuhugis at sa lahat nilang mga gawa ay nagmamasid. Matakot na wa sa Panginoon ang sandaigdigan, magsitayo na wang may paggalang sa Kanya ang lahat ng naninirahan sa sanlibutan. Habuko Kapitulo 2, Versikulo 20, Awit Kapitulo Siyam Naput Siyam, Versikulo 1 hanggang 3, Kapitulo 11, Versikulo 4, Kapitulo 100 at 2, Versikulo 11, Kapitulo 33, bersikulo labing apat, at walo. Hindi masusumpungan ng tao ang Diyos sa anumang pagsisiyasar. Huwag hanapin ang sinumang may mapangahas na kamay upang itaas ang tabing na nagtatago ng kanyang kalwalhatian. Hindi masuri ang mga hatol niya at hindi masiyasat ang kanyang mga daan. Roma Kapitulo 11, Versikulo 33 Isang patunay ito ng kanyang awa na mayroong pagtatago ng kanyang kapangyarihan sapagkat kamatayan ang kapalit ng pag-angat ng tabing na nagkukubli sa banal na presensya. Walang kaisipan ng tao ang maaring tumagos sa lihim kung saan nananahan at kumikilos ang makapangyarihan. Tanging ang mga bagay lang na mamarapatin niyang mahayag ang mauunawaan natin sa kanya. Dapat kilalanin ng pag-iisip ang otoridad na higit sa kanyang sarili. Ang puso at utak ay dapat yumuko sa dakilang